Sa gitna ng malawak na dagat ng Panay, may isang maliit na baryo na tinatawag na San Roque. Tahimik ito tuwing araw. Maririnig lang ang hampas ng alon, ang mga sigaw ng mga batang naglalaro sa pampang, at ang tunog ng mga lambat na hinahatak ng mga mangingisda. Ngunit pagsapit ng gabi, nagbabago ang lahat. Ang katahimikan ay napapalitan ng mga impit na iyak, alulong ng mga hayop, at mga sigaw ng takot mula sa malalayong bahay. Sabi ng matatanda, matagal nang sinumpa ang baryong ito. Hindi ito basta-basta ginagalawan ng mga karaniwang nilalang. Dito raw naninirahan ng mga aswang, ang mga nilalang na kumakain ng laman ng tao. Nagbabalat kayo bilang mga mabubuting kapitbahay tuwing araw, ngunit naglalantad ng kanilang tunay na anyo sa gabi. At sa baryong ito naninirahan si Solomon, isang labasero ng isda. Araw-araw, naglalako siya ng bangus, tamban at galunggong sa bawat bahay, nag-iikot mula baryo hanggang kabilang bayan. Tahimik lang siya, ngunit kilala ng marami bilang may kakaibang lakas. Lagi siyang may suot na maliit na pulang tela sa kanyang leeg, isang agimat na sinasabing minana pa niya sa kanyang amang antingero. Sa unang tingin, isa lang siyang karaniwang lalaki. Kayumanggi, may tikas ng isang mangingisda at may mga mata na tila lagi nakamasid. Ngunit sa likod ng kanyang katahimikan, may mabigat siyang lihim. Siya ang huling tagapagmana ng anting-anting ng dagat, isang bertud na nagbibigay ng kakayahang makakita at lumaban sa mga nilalang ng dilim. Noong gabi ng ika-23 araw ng buwan, tahimik na naglalakad si Solomon pauwi galing sa ilog. Bitbit niya ang maliit na bayong na puno ng isda. Habang tinatahak niya ang daan papunta sa kanilang bahay, napansin niyang tila mabigat ang hangin, may kakaibang lamig, at parang may mga matang nakamasid mula sa kakahuyan. Solomon, isang tinig ang umalingaw-ngaw mula sa dilim. Napatigil siya. Ang boses ay paos, parang galing sa isang babae ngunit may halong alulong ng hayop. Hinugot niya ang kanyang kutsilyo at marahang hinaplos ang agimat sa kanyang leeg. Biglang nagliwanag ang pulang tela, tila sinisindihan ng apoy mula sa loob. Mula sa mga puno ng saging, lumitaw ang isang nilalang na payat, mahaba ang kuko at may dila na kasinghaba ng braso. Ang balat nito ay kulay abo at ang matay mapupula. "Aswang ka!" bulong ni Solomon, malamig ang boses. Ngumisi ang halimaw, naglalaway sa harap ng kanyang mga isda. "Amoy ko ang dugo mo, Solomon. Matagal na kitang inaabangan." Ngunit hindi umatras si Solomon. Itinaas niya ang kanyang kamay, ipinakita ang anting-anting na may nakaukit na mga simbolo ng araw at dagat. Sa isang iglap, umingit ang hangin at lumitaw ang liwanag na bughaw. Isang espiritu ng dagat na anyong alon ang biglang bumalot sa katawan ni Solomon. "Hindi ako basta-bastang labasero," sabi niya. "Ako ang tagapagtanggol ng San Roque." Tumalon ang aswang, nakabuka ang bibig na may matutulis na ngipin. Ngunit sinalubong ito ni Solomon ng isang mabilis na hiwa ng kanyang kutsilyong yari sa pilak. Umalingaw-ngaw ang huni ng nilalang at ang balat nito ay tila natutunaw sa apoy. Mabilis na umatras ang aswang, ngunit sa halip na mamatay, bigla itong naglaho sa dilim kasabay ng isang nakabibinging halakhak. "Hindi pa tapos ito!" sigaw nito bago naglaho. Naiwan si Solomon, hingal at pawisan. Alam niyang iyon pa lang ang simula. Kung totoo ang sabi ng kanyang amang matanda, may supremo ng mga aswang sa baryo at isa-isa nitong pinapatay ang mga taong may dugong antingero. Kinabukasan, nagbalik Solomon sa palengke, parang walang nangyari. Ngunit sa ilalim ng kanyang mga ngiti sa mga suki, may gumigising na kaba. Sa kanyang isipan, paulit-ulit ang tinig ng aswang, "Hindi pa tapos ito." At nang sumapit muli ang gabi, habang pinupunasan niya ang natuyong dugo sa kanyang kutsilyo, narinig niya ang alulong ng mga aso, mahahaba, gutom,
at sabay-sabay. Nasa paligid na sila. Ang araw ay sumikat sa baryo ng San Roque. Tila walang anumang nangyaring kakaiba kagabi. Ang mga bata ay naglalaro sa tabing dagat, ang mga inay naglalaba sa ilog, at ang mga lalaki na may nag-aayos ng lambat. Ngunit sa ilalim ng katahimikang iyon, may mabigat na takot na hindi nila binabanggit. Ilang araw na raw kasing may nawawala. Una, si Mang Delfin ang matandang mangingisdang hindi na bumalik mula sa dagat. Sumunod, si Rosa, ang dalagitang naglalaba sa ilog na hindi na nakita mula ng dapit hapon. Ang mga taga-baryo ay nananahimik, ngunit sa kanilang mga mata ay may iisang tanong. Sino o ano ang kumikitil sa kanila? Umagang iyon, dumating si Solomon sa Pampang, dala ang kaniyang bayong ng isda. Napansin niyang maraming tao ang nagkukumpulan sa ilog. Naririnig niya ang mga hiyaw, ang pag-iyak ng mga babae at ang mga dasal ng matatanda. Lumapit siya. Nang masilayan niya ang eksena, nanigas ang kaniyang katawan. Sa gitna ng mababaw na tubig, nakahandusay ang dalawang bangkay, si Mang Delfin at si Rosa. Nangingitim ang balat, may mga marka ng kalmot sa dibdib, at ang mga matay tila pawang takot na takot bago bawian ng buhay. Diyos ko, bulong ng isang babae. Parang sinipsip ang laman nila. Nilapitan ni Solomon ang mga bangkay. Hinawakan niya ang agimat sa kanyang leeg, marahanit nag-init, tila may babala. Nang inilapit niya ang kanyang kamay sa katawan ni Mang Delfin, naramdaman niya ang kakaibang lamig na parang usok ng yelo na dumadaloy mula sa balat. Hindi ito gawa ng tao, mahinang sabi niya. Solomon, tawag ng kapitan ng baryo, si Kap Alingasaw, isang matandang lalaki na may maputing bigote at may bahid ng pag-aalinlangan sa bawat salita. Ano bang nakikita mo riyan? Ikaw lang ang naiiba rito. Baka alam mo ang nangyayari. Napatingin sa kanya si Solomon. Kap, ang mga ito'y nilamon ng dilim. Hindi hayop ang gumawa nito. Natahimik ang mga tao. May ilan na lumapit, may ilan ding umatras, nag-aantanda. Gusto mong sabihin, aswang? Tanong ng isa sa mga babae, nanginginig ang boses. Hindi na sumagot si Solomon. Sa halip, tinitigan niya ang kagubatan sa dulo ng ilog madilim. Parang may buhay ang mga puno. Ramdam niya, may mga matang nakamasid mula roon. Kinagabihan, hindi mapakali si Solomon. Habang nakaupo sa labas ng kanyang bahay na pawid, pinakikinggan niya ang huni ng kuliglig. Ang hangin ay tila mabigat, amoy lupa, at may halong baho ng bulok na karne. Sa kanyang mga mata, sumasayaw ang mga anino sa paligid ng mga puno. Biglang kumislap ang kanyang anting-anting, at sa iglap na iyon, may narinig siyang mga yabag. Marahan, mabagal, parang mga kuko na humahagod sa lupa. Hinugot niya ang kanyang kutsilyo. Tumayo siya at tumingin sa dilim. Alam kong nandyan ka, sabi niya. Mababa ang tinig. Isang malamig na hangin ang dumaan sa kanyang likuran. At mula sa dilim ay lumitaw ang isang babae. Maganda, maputla, mahaba ang buhok, ngunit ang mga matay kulay dilaw at kumikislap sa dilim. Magandang gabi, Solomon. Wika nito, ngiting mapanganib. Hindi mo dapat pinakikialaman ang hindi mo nauunawaan. Hindi ko kailangan maunawaan. Ang mahalaga, pinapatay ninyo ang mga inosente, sagot ni Solomon. Ngumisi ang babae at sa isang iglap, ang anyo nito'y nagbago. Ang bibig ay umabot hanggang tainga, ang kuko'y humaba, at ang balat ay kumunot na parang balat ng paniki. Aswang ka nga, singhal ni Solomon. Mabilis ang galaw ng nilalang. Tumalon ito sa ere, ngunit sinalubong ni Solomon ng biglang sipa at sabay hampas ng kutsilyo. Umigik ang nilalang, naputol ang bahagi ng pakpak nito at bumagsak sa lupa. Tumilapon ang itim na dugo sa paligid. Hindi mo alam kung sino ang kalaban mo, antingero?
sabi ng babae. Habang unti-unting bumabangon, ang sugat ay muling nagsasara. Subukan mo, sagot ni Solomon. Sa gitna ng madilim na kagubatan, nagsimula ang matinding labanan. Ang mga dahon ay nagsitilapon, ang mga sangay na puputol sa bawat hampas ng kutsilyo at bawat talon ng halimaw. Hanggang sa wakas, sa tulong ng kanyang agimat, pinahigop ni Solomon ang tubig ng ilog gamit ang dasal na itinuro ng kanyang ama. Sa ngalan ng liwanag ng dagat, lumubog ka sa sarili mong kasamaan. Sumigaw ang aswang, nilamon ng alon ng ilog at naglaho na parang usok. Tahimik muli ang paligid. Ngunit sa paglingon ni Solomon, nakita niya sa lupa ang isang piraso ng itim na bato makintab at mainit sa kanyang palad. Nang tinitigan niya ito, may nakita siyang ukit. Huwag kang makialam, tagapagdala ng anting-anting ng dagat. Ang gabi ay amin. Napatitig si Solomon sa buwan. Ang kanyang puso ay mabigat, alam niyang hindi ito basta babala. Ito ay paanyaya sa giyera. Madaling araw pa lang ay gising na si Solomon. Hindi na siya nakatulog matapos ang labanan kagabi. Sa kanyang isipan, paulit-ulit ang imahe ng nilalang na kanyang pinaslang sa tabi ng ilog at ang itim na batong may ukit na naiwan nito. Ipinatong niya iyon sa ibabaw ng lumang mesa kasabay ng kanyang agimat. Nang umabot ang unang sinag ng araw, napansin niyang may usok na bughaw na lumalabas sa bato. Isang malamig na hangin ang dumaan sa loob ng kanyang kubo at biglang narinig niya ang boses ng kanyang yumaong ama, si Mang Isko, ang pinakakilalang antingero noon sa San Roque. Anak, huwag mong hayaang magtagumpay ang dilim. Hanapin mo ang pinagmulan ng sumpa sa lumang bahay sa ilalim ng punong balete. Napahinto si Solomon. Ang bahay na iyon matagal nang pinaniniwala ang tirahan ng mga aswang. Noong bata pa siya, doon raw dinala ang mga bangkay ng mga albularyong pinatay ng Supremo ng mga nilalang ng gabi. Walang sino man ang naglalakas loob na lumapit doon. Ngunit sa mga salitang iyon ng kanyang ama, alam ni Solomon na iyon ang susunod na hakbang. Mabigat ang ulap ng tanghaling iyon. Habang naglalako pa rin ng isda si Solomon upang hindi mapansin ng mga tao ang kanyang misyon, pinagmamasdan niya ang daan patungong kagubatan. Ang lumang bahay ay matatagpuan sa likod ng balete sa Sitio Malalim, isang lugar na halos hindi na dinadaanan kahit ng mga mangangahoy. Sa kanyang paglalakad, napansin niyang tahimik ang paligid. Wala ni isang ibon, ni kuliglig. Ang mga puno'y tila nakayuko at ang mga ugat ng balete ay parang mga daliring nakalabas sa lupa. Sa paglapit niya, naramdaman niya agad ang bigat ng hangin, may amoy ng dugo at asupre. Ang kanyang agimat ay biglang nag-init, senyales ng matinding presensya ng kasamaan. Dito nga, bulong niya. Ang bahay ay tila gumuho na sa katandaan. Ang mga tabla nito ay nabubulok, ang bubong ay natakpan ng lumot, at sa paligid nito ay may mga kalansay ng manok at pusang itinapon. Sa pinto, may nakaukit na mga simbolo. Bilog na may mata sa gitna, mga salitang hindi pamilyar, at mga marka ng dugo. Habang dahan-dahang pumapasok si Solomon, bumigat ang kanyang dibdib. Ang sahig ay basang-basa ng isang uri ng likido, malansa, parang dugo. May mga lumang larawan sa dingding, mga mukha ng mga tao sa baryo, ngunit sa bawat larawan, may isang pares ng pulang mata na tila nagmamasid sa kanya. May naninirahan pa rito, sabi ni Solomon sa sarili. Sa gitna ng bahay, may nakita siyang altar na gawa sa itim na bato. Nakapatong dito ang ilang kandilang kulay itim, mga alay ng hayop, at isang aklat na may takip na balat ng tao. Dahan-dahan niya itong binuksan. Sa unang pahina, nakasulat, ito ang aklat ng lahi ni Amang Kuro, tagapangalaga ng kadiliman, tagapag-ugnay ng dugo ng tao at halimaw. Napatigil si Solomon.
Si Amang Kuro, isang pangalan na narinig niya noon sa mga kwento ng kanyang ama. Siya raw ang supremo ng mga aswang na nagtago sa San Roque matapos ang digmaang albularyo 50 taon na ang nakalipas. Ang lahat ng kasamaan sa baryo ay nagugat sa kanyang sumpa. Habang binabasa niya pa ang aklat, naramdaman niyang biglang lumamig ang paligid. Ang mga kandila sa altar ay sabay-sabay na nagliyab ng bughaw at mula sa dilim ay may bumubulong. Hindi ka dapat nandito, tagapagdala ng anting-anting ng dagat. Napalingon si Solomon. Sa lumang salamin sa gilid ng silid, nakita niya ang sariling anyo, ngunit hindi siya iyon. Ang refleksyon ay may itim na mga mata at ngiti ng halimaw. Mula sa salamin ay lumabas ang isang anino, humahaplos sa kanyang balikat. Malamig, buhay. Isa ka sa kanila, Solomon. Bulong ng tinig. May dugong aswang sa iyong lahi. Kaya mo kaming nakikita. Umigting ang galit ni Solomon. Hindi ako katulad ninyo. Ngunit bago pa siya makakilos, tumama sa kanya ang biglang hangin na parang hampas ng bagyo. Natilapon siya sa sahig at ang aklat ay bumukas mag-isa. Sumabog ang itim na usok na bumalot sa paligid. Sa gitna ng usok, unti-unting lumitaw ang isang matandang lalaki. Payat, maputla at may mahabang kuko. Matagal kitang hinintay, anak ng isko. Ang boses nito'y basag at mabigat. Alam mo bang ang ama mo ay isa ring taksil sa aming lahi? Nanlaki ang mga mata ni Solomon. Anong sinasabi mo? Ngumiti ang matandang nilalang. Ang ama mong si Isko ay dating kasapi ng aming lipi, isang aswang na nagbalik loob sa liwanag. Dahil sa pagtataksil niya, isinumpa ko ang baryo. Ang dugo ng iyong ama ay kalahating tao, kalahating halimaw, at dumadaloy din sa iyo. Biglang sumakit ang ulo ni Solomon. Ang kanyang agimat ay nagningning ng husto, tila lumalaban sa sinasabi ng matanda. Ngunit sa kanyang isip ay sumulpot ang mga alaala. Ang mga gabi noong bata pa siya, nang makita niyang may kakaibang lakas ang kanyang ama, at ang mga mata nito ay minsang kumikislap sa dilim. Hindi totoo yan! Sigaw ni Solomon, nanginginig sa galit. Alamin mo sa sarili mo, sabi ng matanda. Balikan mo ang iyong dugo at doon mo makikita kung sino ka talaga. Sa isang iglap, naglaho ang nilalang at bumagsak ang mga kandila. Ang lumang bahay ay muling tumahimik, ngunit naiwan si Solomon na basang-basa ng pawis. Hawak ang kanyang anting-anting at nanginginig sa katotohanan iyon. Matapos ang pagkikita nila ng matandang nilalang sa lumang bahay, hindi na mapakali si Solomon. Ang bawat hampas ng hangin ay parang tinig na bumubulong ng mga kasinungalingan, at ang bawat pagdampi ng ilaw sa kanyang balat ay tila sinusunog ang kanyang katauhan. May dugong aswang daw ako. Paulit-ulit niyang bulong habang naglalakad pa uwi, dala ang bigat ng katotohanan na ayaw niyang paniwalaan. Ngunit sa puso niya, may bahid ng pagdududa. Bakit nga ba mas mabilis siyang gumaling kaysa sa karaniwang tao? Bakit kaya niyang makakita sa dilim at maramdaman ang mga presensya kahit hindi pa lumilitaw? Bakit parang dalawang boses ang laging nagtatalo sa loob niya, isa ng liwanag, isa ng dilim? Habang papalubog ang araw, naglalakad si Solomon sa gilid ng kakahuyan nang marinig niyang may humihikbi. Nilapitan niya ito at nakita ang isang batang babae, mga 6 na taong gulang, duguan ng tuhod at nakaupo sa tabi ng daan. Aba, bakit mag-isa ka rito, iha? Tanong ni Solomon, marahang lumapit. Nahulog po ako sa bangin. Wala po akong makasama. Sagot ng bata, umiiyak. Agad niyang inabot ang kamay ng bata. Halika, tutulungan kita. Delikado rito. Ngunit bago niya maituloy ang pagyuko, naramdaman niyang nag-init ang kanyang agimat isang babala. Napatigil siya.
Tumingin siya sa bata at doon niya nakita. Sa mga mata nito ay may banayad na pulang sinag. "Anong pangalan mo?" tanong niya, tinig na may halong kaba. Ngumiti ang bata, ipinakita ang ngipin na mahahaba at matutulis. "Ako po si Lyra. At ikaw si Solomon, hindi ba?" Nanlamig si Solomon. "Paano mo nalaman ang pangalan ko?" Ngumisi ang bata. "Kasi isa ka sa amin, Tito Solomon." Tumalikod si Solomon, handang tumakbo, ngunit bago pa siya makalayo, biglang sumabog ang hangin sa paligid. Ang katawan ng bata ay biglang nagbago. Ang balat ay naging kulay abo, ang mga matay nagdilim, at ang mga kuko'y humaba. "Hindi kita sasaktan," sabi ng bata, bagamat halatang nanginginig. "Pinadala ako ni Amang Kuro para dalhin ka sa amin. Ayaw niyang patayin ka. Gusto kanyang ibalik." "Bakit ako?" sigaw ni Solomon sabay hugot ng kutsilyo niyang pilak. "Hindi ako isa sa inyo." Ngunit tumulo ang luha ng batang aswang. "Kung hindi ka isa sa amin, bakit ka nakaririnig ng mga tinig namin? Bakit hindi ka natatakot sa dilim? Bakit hindi ka natutunaw sa mga panalangin ng simbahan?" Hindi nakasagot si Solomon. Sa kanyang isipan, sumulpot ang mga alaala noong kabataan niya nang minsan siyang nagkasugat ng malalim at gumaling sa loob lang ng ilang oras. Noong minsang hinabol siya ng mga aso, ngunit bigla silang tumahimik at lumuhod sa kanyang harapan. Mga bagay na noon ay hindi niya pinansin, pero ngayoy bumabalik na parang mga palatandaan ng isang nakatagong katotohanan. "Lyra," mahinang sabi ni Solomon, "kung totoo ang sinasabi mo, bakit mo ako tinutulungan?" "Dahil gusto kong tumakas," sagot ng bata, halos pabulong. "Ayoko nang maging tulad nila. Pinapatay nila ang mga tao. Pinapakain nila sa akin ang laman. Pero ako, gusto ko lang maging normal." Napatingin si Solomon sa mga mata ng bata. Nakita niya ang takot, ang pagnanais na makalaya. "May paraan para alisin ang sumpa," sabi niya, marahan. "Ang dugo mo ay hindi pa ganap na dilim." Ngunit bago pa niya matanong kung paano, biglang may umalingaw-ngaw na malalim na alulong mula sa kagubatan. Tumigil si Lyra, nanlaki ang mga mata. "Nahanap na nila tayo." Mula sa dilim ay lumitaw ang tatlong nilalang malalaki, baluktot ang mga katawan at may pakpak ng paniki. Ang kanilang balat ay kulay abo at ang mga mata ay nagliliyab sa pula. "Lyra, bumalik ka rito," sigaw ng isa. "Bawal kang lumapit sa tao." Itinulak ni Solomon ang bata sa likod niya. "Tumakbo ka papunta sa ilog, huwag kang lilingon." Ngunit bago pa makalayo si Lyra, sumugod ang mga halimaw. Hinugot ni Solomon ang kanyang pilak na kutsilyo at pinakawalan ng kapangyarihan ng kanyang agimat. Ang hangin ay biglang sumabog at mula sa lupa ay umusbong ang asul na apoy ng dagat apoy na walang init ngunit nakakapasong sa mga nilalang ng gabi. "Liwanag ng karagatan, maging tabako sa dilim," sigaw niya. Ang unang halimaw ay tinamaan sa dibdib, natunaw na parang kandilang tinubog sa tubig. Ang ikalaway sumugod mula sa itaas, ngunit sinalubong niya ng suntok na sinamahan ng bughaw na liwanag mula sa kanyang mga mata, sumabog ito sa ere. Ngunit ang ikatlo ay mabilis, nakalapit sa kanya at bago pa niya maiiwas, nasugatan siya sa braso. Pag-agos ng dugo niya sa lupa, biglang kumislap ito ng pula hindi bughaw. "Ah!" daing ni Solomon na pahawak sa sugat. Ngumisi ang halimaw. "Kita mo? Isang dugo lang tayo. Walang saysay ang pagtanggi mo, Solomon." Ngunit sa halip na sumuko, lalo siyang nagningas sa galit. "Kahit may dugo ninyo ako, puso ko'y sa liwanag." Sinaksak niya ang halimaw sa ulo at sa huling sigaw nito ay nagliyab ang buong katawan sa asul na apoy. Matapos ang labanan, nakaupo si Solomon sa tabi ng puno, hingal at pagod. Lumapit si Lyra,
Bit-bit ang isang piraso ng dahon na kanyang ginamit na pamunas sa sugat niya. Hindi mo kailangang itago ang totoo, sabi ng bata. Kahit kalahating aswang ka, kaya mo pa ring pumili kung sino ka. Napalunok si Solomon. Kalahating aswang, bulong niya. Kaya pala ganito ang lakas ko at ganito ang takot ko. Ngumiti si Lyra. Ang tunay na tao ay hindi sa dugo sinusukat, kundi sa puso. Tumingala si Solomon sa langit, ngunit sa kanyang isip ay bumulong ang tinig ni Amang Kuro. Ang dugo ay di matatakasan. Sa huli, babalik ka rin sa amin, Solomon. At sa di kalayuan, mula sa lilim ng mga puno, isang pares ng pulang mata ang nakamasid sa kanila. Tahimik, mapanganib, at naghihintay. Ang mga alon ng dagat ay tila may halong puot ng umagang iyon. Mula sa kanyang kubo sa tabing dagat, tahimik na pinagmamasdan ni Solomon ang tubig na kumikislap sa ilalim ng araw. Sa bawat hampas ng alon, naririnig niya ang mga boses ng kanyang nakaraan. Ang mga tinig ng mga taong pinatay ng mga nilalang ng gabi at ang bulong ng kanyang amang matagal nang pumanaw. Ngunit ngayon, may bagong tinig na mas malakas. Isang tinig na paulit-ulit na nag-aanyaya sa kanya. Halika, anak ng liwanag at dilim. Dumating na ang oras ng iyong pagbabalik. Hindi na siya makapagsinungaling sa sarili. Ang dugo sa kanyang ugat ay hindi lamang dugo ng tao. Ngunit sa kabila ng lahat, ang puso niya ay tumitibok pa rin para sa kabutihan. At alam niyang kung may isang nilalang na kailangang harapin upang tapusin ang sumpa sa baryo ng San Roque, iyon ay walang iba kundi ang supremo ng mga aswang si Amang Kuro. Habang naglalako siya ng isda sa mga bahay, napansin ni Solomon na kakaiba ang reaksyon ng mga tao. May mga matandang biglang lumuluhod sa harap niya. May mga batang umiwas ng tingin. At may ilan na tahimik na nagtatago sa loob ng bahay pagdaan niya. May nagbago sa iyo, Solomon, sabi ni Aling Rosing, isa sa mga suki niya. Iba na ang aura mo. Parang hindi ka na tao. Napangiti siya pilit, ngunit hindi nagsalita. Sa kanyang dibdib, ramdam niya ang patuloy na pag-init ng kanyang agimat. Minsan, nararamdaman niyang parang gustong punitin ng kanyang laman ang balat niya. At sa gabi, may mga pagkakataong nagigising siya na may itim na marka sa kanyang kamay na nawawala pagsikat ng araw. Amang Kuro, bulong niya. Ano ba talaga ang gusto mong gawin sa akin? Isang hapon, habang papauwi galing sa pamilihan, napansin niyang nagdidilim ang kalangitan. Wala namang bagyo, ngunit may ulap na kulay abo na dahan-dahang bumabalot sa buong baryo. Ang mga hayop ay nag-aalulong at ang mga tao'y nagsipagtakbuhan papasok sa kani-kanilang bahay. Paglingon niya sa dulo ng kalsada, nakita niya si Lyra, ang bata aswang, tumatakbo papunta sa kanya, pawisan at umiiyak. Solomon! Nandito na siya! Nandito na si Amang Kuro! Kasabay ng kulog ay bumukas ang langit at mula sa gitna ng ulap ay bumaba ang isang itim na anino. Isang matandang lalaki na may mahahabang kuko, balbas na parang usok, at mga matang nagliliyab sa pula. Ang balat nito ay kasing itim ng uling at ang boses ay parang pinagsamang daan-daang kaluluwa. Solomon, dumating na ang oras upang piliin mo kung kaninong dugo ang mananaig sa iyo. Humakbang si Solomon, mahigpit na hawak ang kutsilyong pilak at itinaas ang kanyang agimat. Hindi mo kailangang makuha ang sinuman sa baryo, Amang Kuro. Tatapusin ko ang sumpang ito ngayon. Ngumiti ang Supremo, mabagal at nakakatindig balahibo. Hindi mo ako matatapos, anak. Ako ang iyong pinagmulan. Nang itaas ni Amang Kuro ang kanyang kamay, umusbong mula sa lupa ang mga nilalang ng gabi. Mga aswang na kalahating hayop, may pakpak, may mahahabang dila at mga matay nag-aalab sa gutom. Nagsisigawan ng mga tao, nagsara ang mga pinto at ang baryo ng San Roque ay nabalot ng sindak.
Ngunit sa gitna ng kaguluhan tumindig si Solomon. Ang kanyang anting-anting ay nagliliyab sa bughaw na liwanag. Sa bawat hakbang niya, tumitigil ang mga nilalang, tila natatakot sa kakaibang enerhiya na bumabalot sa kanya. Liwanag ng karagatan, ipagkaloob mo sa akin ang lakas ng mga ninuno. Sigaw niya. Mula sa kanyang kamay ay lumitaw ang espadang bughaw, gawa sa liwanag ng agimat, at nagsimula ang madugong labanan. Ang bawat hiwa ng kanyang tabak ay nagpapailaw sa paligid, sumusunog sa balat ng mga aswang. Ngunit sa bawat isa niyang mapatay, 3 ang kapalit. Mabilis, mabangis, at walang katapusan ang laban. Habang naglalaban sila, lumapit si Amang Kuro. Sa isang iglap, hinawakan nito ang balikat ni Solomon at pinigilan ang kanyang pag-atake. Ramdam niya ang bigat ng puwersa, parang nilulunod siya ng isang dagat ng dilim. Tingnan mo ang sarili mo, Solomon. Ang bawat patak ng dugong lumalabas sa iyo ay kulay pula at itim. Hindi mo itinatanggi, may bahagi ka sa akin. Itinulak siya ni Amang Kuro at tumilapon siya sa gitna ng dagat. Sa ilalim ng tubig, nakita niya ang refleksyon ng sarili. Mga matang pulang kumikislap at balat na tila nagbabago. Hindi ako halimaw, bulong niya habang lumulubog. Ngunit may isang liwanag na sumulpot mula sa kailaliman ng dagat, isang anyo ng babae, nakasuot ng damit na gawa sa liwanag, may dalang koral na anting-anting. Solomon, ako ang tagapangalaga ng anting-anting ng dagat, wika ng babae. Ang dugo mo man ay magkahalo, ikaw ang pipili kung saan ito lalaban. Gamitin mo ang liwanag, hindi para pumatay, kundi para palayain. Mula sa ilalim ng tubig, sumabog ang asul na liwanag. Umangat si Solomon, bitbit ang bagong anyo ng kanyang agimat, isang kwintas na may koral sa gitna, kumikislap ng bughaw at puti. Sa pag-ahon niya, napasigaw si Amang Kuro sapagkat ang liwanag ay sumusunog sa kanyang balat. Ngunit kahit nasasaktan, ngumisi ang Supremo. Hindi pa ito ang katapusan, Solomon. Magbabalik ako at sa oras na iyon pipiliin mo ako ng kusa. At bago tuluyang madurog sa liwanag, naglaho sa ere si Amang Kuro, kasabay ng pagkalusaw ng mga alagad niyang aswang. Ang langit ay luminaw at ang mga tao sa baryo ay unti-unting lumabas, luhaan at nanginginig. Ngunit si Solomon ay hindi nakangiti. Alam niyang hindi iyon ang katapusan, kundi simula pa lamang ng totoong giyera sa pagitan ng liwanag at dilim sa loob niya mismo. Tahimik ang buong baryo matapos ang labanan laban kay Amang Kuro. Ngunit sa kabila ng katahimikang iyon, si Solomon ay hindi mapakali. Sa kanyang dibdib ay kumikislap pa rin ang bagong anyo ng kanyang anting-anting, ang koral na nagmumula sa kailaliman ng dagat. Ang liwanag nito ay malamig, ngunit sa bawat paghinga niya, tila may buhay itong pulso na tumitibok kasabay ng kanyang puso. Parang sinasabi nito, hindi pa tapos, tagapagdala ng liwanag. Gabi iyon ang makatulog si Solomon. Ngunit hindi katahimikan ang kanyang natagpuan sa panaginip, kundi isang malawak na dagat ng liwanag at kadiliman. Sa ilalim ng tubig ay isang dambuhalang trono, at sa trono ay nakaupo ang babaeng nakita niya noong labanan ang tagapangalaga ng anting-anting ng dagat. Ang kanyang buhok ay dumadaloy na parang mga alon at ang kanyang mga mata ay kasing lalim ng kailaliman. Solomon, sabi ng babae, ang anting-anting na dala mo ay hindi lamang sandata, isa itong sumpa at basbas. Nasa kamay mo kung alin ang mananaig. Bakit ako ang pinili? Tanong ni Solomon, nanginginig. Hindi ako banal, may dugo ng halimaw sa akin. Ngumiti ang babae, banayad. Dahil sa lahat ng may dugo ng dilim, ikaw lang ang tumangging yumuko rito. Iyan ang tunay na lakas ng liwanag. Itinaas ng babae ang kamay niya at ipinakita ang imahe ng baryo ng San Roque na tatakpan ng itim na ulap.
Hindi pa tapos ang sumpa ni Amang Kuro. Ang kanyang kaluluwa ay nakatali pa sa lupa. Kung hindi mo wawasakin ang batong pinagmumulan ng gabi, babalik siyang mas malakas. Nasaan ang batong iyon? Tanong ni Solomon. Sa ilalim ng burol ng sukob. Doon kung saan dumadaloy ang dugo ng mga aswang at ng iyong ama. At bago pa siya makasagot, lumabo ang panaginip at bumalik siya sa mundo ng mga gising, pawisan at hingal. Kinabukasan, pinuntahan ni Solomon si Lyra. Nakasilong ang bata sa lumang kubo ni Aling Rosing. Tinutulungan nito magluto. Lyra, sabi niya, alam mo ba kung saan ang burol ng sukob? Tumigil ang bata at ang mga mata nito ay nagdilim. Huwag kang pupunta ron. Iyon ang sagradong lugar ng aming lahi. Doon din inilibing si Amang Kuro at sa ilalim yon nakatali ang kanyang kaluluwa. Doon rin daw nagmula ang lakas ng mga aswang, dagdag ni Solomon. Kung hindi ko pupuntahan iyon, hindi matatapos ang sumpa. Hindi mo alam ang panganib, Tito Solomon, nanginginig na sagot ni Lyra. Ang bawat aswang ay nakakabit sa batong iyon. Kung sisirain mo ito, pati ako, at lahat ng may dugong aswang, maaaring mamatay. Napatigil si Solomon. Sa unang pagkakataon, nakita niya sa mukha ng bata ang takot na hindi para sa sarili kundi para sa kanya. Ngunit sa puso niya, alam niyang wala ng ibang daan. Kung ito ang kapalit ng kapayapaan, handa akong tanggapin kahit anong kaparusahan, sabi niya. Pagsapit ng gabi, nagsimula siyang maglakad patungo sa burol ng sukob. Ang landas ay tinabunan ng mga tuyong dahon at ugat, at sa bawat hakbang ay naririnig niya ang pag-ungol ng hangin na parang mga boses ng patay. Sa gitna ng dilim, ang anting-anting niya'y nagliliwanag, nagiging tanging gabay sa daan. Ngunit habang papalapit siya, naramdaman niyang bumibigat ang paligid. Ang lupa ay tila humihinga at ang mga puno ay may mga mukhang nakatingin sa kanya. Mga kaluluwang nakakulong sa balat ng kagubatan. Pagdating niya sa tuktok, tumambad sa kanya ang isang malaking bato na kulay itim, puno ng mga ukit ng mga mata at dila. Sa paligid nito ay may mga bangkay ng mga dating albularyo, nakaluhod at parang mga nagdasal bago mamatay. Dito nagtatapos ang kasamaan, bulong ni Solomon. Ngunit bago pa siya makalapit, narinig niya ang isang pamilyar na tinig, malalim, basag, ngunit puno ng lungkot. Anak, huwag mong sirain ang batong iyan. Napatigil siya. Sa likod ng malaking bato, lumitaw ang espiritu ng kanyang ama, si Mang Isko. Maputla, malamlam ang mata, ngunit malinaw ang hugis nito. Ama, bulong ni Solomon. Ikaw ba talaga ito? Oo, anak ko, sagot ng matanda. Ang batong iyan ay hindi lamang pinagkukunan ng kasamaan, kundi pati ng balanse. Kung mawawala iyan, mawawasak ang harang sa pagitan ng mundo ng tao at ng dilim. Ang mga espiritu ng gabi ay lalaya. Ngunit bago pa makasagot si Solomon, lumitaw ang imahe ni Amang Kuro, nakangisi, kalahating usok, kalahating laman. Tama ang ama mo, Solomon. Kung sisirain mo ang batong ito, mawawala ang harang at ako'y magbabalik ng lubos. Ngunit ngumiti si Solomon. Hindi ko sisirain, babaguhin ko. Itinaas ni Solomon ang anting-anting sa kanyang dibdib. Mula rito ay lumabas ang bughaw na liwanag na parang alon ng dagat. Umiikot ito sa bato at bawat ukit na dating pula ay nagiging puti. Nagsimulang umalog ang lupa. Ang langit ay nagdilim at sa gitna ng unos ay bumangon ang sigaw ni Amang Kuro. Hindi mo po pwedeng baguhin ang tadhana, ako ang dugo mo. Ngunit sumagot si Solomon, malakas at mariin. Ang dugo ko man ay kalahati mong sa dilim, ang puso ko ay buong buo sa liwanag. Sumabog ang liwanag mula sa kanyang anting-anting at tumagos sa bato. Sa isang iglap, naglaho ang sigaw ni Amang Kuro at ang hangin ay napalitan ng katahimikan.
Ang mga anino sa paligid ay naglaho at ang burol ay tila muling nabuhay sa liwanag ng buwan. Sa huling sandali ng ritual, lumapit muli ang espiritu ng kanyang ama. Anak, pinatunayan mong mas malakas ang kabutihan sa dugo ng tao kaysa sa sumpa ng nilalang. Iyan ang tunay na diwa ng anting-anting ng dagat. Tumulo ang luha ni Solomon, ngunit kasabay nito, unti-unting naglaho ang espiritu ng kanyang ama kasabay ng huling bulong. Anak, bantayan mo ang liwanag. Dahil sa pagwawakas ng dilim, sisibol ang bagong anino. At nang tuluyang sumikat ang araw, lumuhod si Solomon sa tuktok ng burol. Bitbit ang koral na ngayon ay tila humina ang liwanag. Ngunit sa ilalim ng kanyang dibdib, naroon pa rin ang tibok ng dagat at sa bawat pintig nito, ramdam niya ang kapangyarihang hindi na lamang sa kanya, kundi para sa lahat ng nilalang na naghahangad ng kapayapaan. Lumipas ang 3 araw matapos wasakin ni Solomon ang itim na bato sa burol ng sukob. Akala ng lahat, tapos na ang kasamaan sa baryo ng San Roque. Tahimik na muli ang mga gabi, nagbalik sa dagat ang mga mangingisda, at ang mga bata ay muling naglalaro sa pampang. Ngunit si Solomon, ang antingerong labasero ng isda, ay hindi mapanatag. Sa bawat dapit-hapon, nararamdaman niya pa rin ang panginginig ng lupa, at sa bawat pag-ihip ng hangin, may dalang mga tinig na parang nagmumula sa kailaliman ng lupa. Hindi mo kami kayang burahin, Solomon. Ang dugo ay buhay na walang hanggan. Ang mga tinig na yon ay tila alon pa unti-unting bumabalik. Isang gabi, habang naglalakad si Solomon pauwi, narinig niya ang paghampas ng mga paa sa putikan. Paglingon niya, nakita niya ang 3 nilalang na pamilyar mga aswang na dati niyang pinaslang. Duguan, sira-sira ang katawan, ngunit muling bumabangon. Imposible, bulong ni Solomon. Tinapos ko na kayo. Ngumisi ang isa, nabubulok ang bibig ngunit malinaw ang salita. Hanggat may dugong galing sa lahi ni Kuro, kami laging babalik. Hinugot ni Solomon ang kanyang kutsilyo, ngunit sa bawat hiwa niya, ang katawan ng mga halimaw ay muling nagbubuo. Mabilis siyang umatras, kinuha ang koral na anting-anting, at itinapat ito sa kanila. Liwanag ng karagatan, sigaw niya. Ngunit mahina na ang agimat. Ang bughaw nitong liwanag ay kumikislap lamang ng bahagya, tila nauubos na. Napasandal si Solomon sa puno, pawisan, at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang napapagod ang liwanag. Kinabukasan, nagising ang baryo sa isang nakakapangilabot na balita. 3 bangkay ang natagpuan sa pampang puro sugat at ang balat ay kulay abo. Parang nilapastangan, sabi ni Aling Rosing habang nanginginig. Walang laman ang tiyan at ang dugo'y parang sinipsip. Napatitig si Solomon sa mga labi ng mga bangkay. May marka ng 3 kuko, parehong-pareho sa mga aswang na nakaharap niya kagabi. Hindi ito basta halimaw, bulong niya. Ito ay muling pagbabangon ng kanilang lahi. At bago pa siya makapagsalita pa, biglang umingay ang mga aso, sabay-sabay na tumahol, at ang langit ay biglang dumilim kahit tanghaling tapat. Sa di kalayuan, sa ibabaw ng burol, may lumitaw na itim na ulap na hugis katawan ng tao. Ngumiti ito at ang tinig ay umalingaw-ngaw sa buong baryo. Ako si Supremo ng mga lahi ng dilim, at sa muling pagbangon ng aking mga anak, isusulat ko ang katapusan ng mga tao. Ang tinig na iyon ay hindi lang basta hangin. Kilala ni Solomon ang boses iyon ng kay Amang Kuro, ang supremo ng mga aswang. Imposible! Nilamon ka na ng liwanag! Sigaw ni Solomon sa hangin. Tumawa ang tinig, malalim, tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang katawan ko'y nawasak, ngunit ang dugo mo ang naging tulay ko. Bawat patak ng iyong dugo ay pintuan para sa aking pagbabalik. Nanginig si Solomon. Naalala niya ang labang nasugatan siya ng mga halimaw at ang dugo niyang tumama sa lupa.
Doon nga nagsimula ang lahat. Ang dugo niyang may halong kadiliman ang nagbigay buhay muli sa mga nilalang ni Kuro. Anak ng Isko, ikaw ang dahilan ng pagbagsak ng iyong lahi, bulong ng tinig. Ngayon, oras na para magbayad. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Lira, ang batang aswang, bitbit ang isang lumang itim na sisidlan. Tito Solomon, sigaw niya. May paraan para pigilan si Amang Kuro. Ano yon? Tanong ni Solomon habang pinagmamasdan ng naglalakihang mga nilalang na bumabangon mula sa lupa. Itinaas ni Lira ang sisidlan. Ito ang sangkap ng buwan at araw, sinaunang selyo na kayang ipagsanib ang liwanag at dilim. Pero kailangan mong tanggapin ang parehong bahagi ng sarili mo. Ang tao at ang aswang sa loob mo. Paano ko magagawa yon? Tanong ni Solomon. Sa pamamagitan ng dugo, sagot ng bata. Kailangan mong ihain ang sariling dugo sa agimat upang maging tulay ng dalawang lakas. Pero isang pagkakamali lang at tuluyan kang magiging halimaw. Tahimik si Solomon. Pinisil niya ang koral na anting-anting at naramdaman niya ang tibok nito parang pusong dagat na umaalingaungaw sa kanyang dibdib. Kung ito ang tanging paraan, sabi niya, handa akong isugal ang sarili ko para sa baryong ito. Sa gitna ng kagubatan ng San Roque, nagsindi ng apoy si Lira, ginamit ang lumang dasal na galing sa aklat ni Amang Kuro. Habang sinisimulan niya ang ritual, humawak si Solomon sa koral at hinati ang kanyang palad gamit ang pilak na kutsilyo. Dumaloy ang dugo sa lupa at sa bawat patak ay kumislap ang bughaw at pulang liwanag. Liwanag ng karagatan, lakas ng gabi. Pagsamahin ninyo ako upang magbalik ang balanse. Nanginginig ang lupa. Ang langit ay nahati at mula rito ay bumaba ang liwanag ng buwan at araw na nagsanib sa ibabaw ng kanyang katawan. Ngunit kasabay nito, bumalik si Amang Kuro sa anyong usok, bumubulong sa kanyang isipan. Hindi mo ako mapagtatagumpayan, anak. Ako ang kalahati mo. Ngunit sinagot siya ni Solomon sa gitna ng pag-ikot ng liwanag. Kung kalahati kita, oras na para wasakin ko ang sarili kong dilim. Sumabog ang liwanag at sa sandaling iyon, ang buong baryo ay yumanig. Ang mga halimaw ay sumigaw at natunaw sa alab ng bughaw at puting liwanag. Ngunit sa gitna ng liwanag na iyon, si Solomon ay lumuhod, duguan, at halos walang malay. Pagsikat ng araw, natagpuan ni Lira si Solomon sa tabi ng ilog. Buhay siya, ngunit ang kanyang balat ay hindi na tulad ng dati. Ang kanyang mga mata ay may bahagyang pulang sinag, at sa ilalim ng balat niya, may dumadaloy na liwanag. Tito Solomon, mahinang tawag ni Lira. Ngumiti siya, pagod ngunit payapa. Wala nang supremo ng dilim, Lira, pero sa akin, may natitirang bahagi niya. Ngumiti rin ang bata, luhaan. Ibig sabihin, ikaw na ngayon ang magiging tulay ng dalawang mundo, tao at aswang. Tumango si Solomon. At hanggat ako'y nabubuhay, walang sino man ang muling gagamit ng kadiliman para sa kasamaan. Ang buong baryo ng San Roque ay tila muling isinilang matapos ang pagbagsak ng mga lahi ng dilim. Ang mga tao ay nakangiti, muling naglilinis ng mga bahay at ang mga batay masayang naglalaro sa ilog. Ngunit sa likod ng mga ngiting iyon, may pangambang hindi mawala-wala sapagkat alam nilang si Solomon, ang tagapagtanggol nila, ay hindi na tulad ng dati. Madalas siyang nakaupo sa dalampasigan, nakatingin sa alon, tahimik at malalim ang iniisip. Ang kanyang mga mata ay minsang bughaw, minsan naman ay mapula. At sa ilalim ng balat niya, may kumikislap na uring liwanag, parang apoy na ayaw mamatay. Ang katahimikan, panandalian lamang, bulong niya sa sarili. Dahil habang may gabi, may lilitaw na bagong dilim. Isang gabi, habang ang mga tao ay natutulog, muling bumigat ang hangin.
Ang mga aso'y sabay-sabay na tumahol at ang mga kalapati biglang lumipad ng walang dahilan. Si Solomon, na noon ay naglalako pa rin ng isda kahit sa gabi, ay napahinto. Sa kanyang dibdib, ang koral na anting-anting ay biglang nag-init mas matindi kaysa dati. Hindi pa tapos, bulong niya. Sa malayo, sa direksyon ng burol ng sukob, may kidlat na naghiwa sa langit. Kasabay nito'y narinig niya ang isang mabigat na tunog parang pagsabog ng lupa. At mula sa alikabok, may anyong naglalakad. Mabagal, ngunit bawat hakbang ay umaalog ang lupa. Hindi na siya nagkamali. Ito'y si Amang Kuro, muling nabubuo, ngunit ngayon ay hindi laman at dugo ang katawan nito, kundi itim na usok at apoy. Solomon, bulong ng tinig na dumadagundong sa hangin. Hindi ako mamamatay hanggat may gabi sa mundong ito. Ako ang gabi mismo. Mabilis na tumakbo si Solomon patungo sa burol, ngunit habang papalapit siya, nararamdaman niya ang pag-iinit ng kanyang dugo. Ang mga ugat sa kanyang mga braso ay namumula at ang kanyang mga kuko ay unti-unting humahaba. Hindi ako magiging halimaw, daing niya nanginginig. Ngunit sa loob ng kanyang isipan, may tinig na lumitaw, hindi boses ni Amang Kuro, kundi boses ng sarili niyang dugo. Kung gusto mong tapusin ang Supremo, kailangan mong yakapin ang dilim, dahil tanging dilim din ang makalulunod sa kanya. Napahinto siya, huminga ng malalim, at tiningnan ang koral na anting-anting na kumikislap sa kanyang dibdib. Kung ganon, sabi niya, gamitin ko ang dilim para sa liwanag. Itinaas niya ang kamay, hinawakan ang agimat, at sa isang iglap, ang bughaw at pulang liwanag ay nagsanib. Ang katawan ni Solomon ay nagbago kalahating tao, kalahating nilalang. Ang kanyang balat ay may uring itim at pilak, at ang mga matay kumikislap sa pagitan ng apoy at tubig. Sa sandaling iyon, siya na ang naging antingero ng liwanag at dilim. Sa tuktok ng burol, naghihintay si Amang Kuro. Ang katawan nito'y unti-unting nabubuo mula sa usok at sa paligid niya'y umiikot ang mga anino ng mga dating aswang. Sa wakas, wika ng Supremo, naging isa ka na sa amin. Hindi ako kailanman magiging katulad mo, sagot ni Solomon, mariin ang boses. Ako ang balanse, hindi alipin. Tumawa ang Supremo, ang tinig ay parang kulog. Ang balanse ay katang-isip lamang. Sa dulo ang dilim ay laging mananalo. Ngumiti si Solomon, sabay hinugot ang kanyang kutsilyo na ngayon ay tila gawa sa liwanag ng buwan. Subukan natin. Nagtagpo sila sa gitna ng burol. Sa bawat banggaan ng kanilang mga sandata, yumanig ang lupa. Ang mga bato'y lumilipad at ang hangin ay nagiging bagyo. Ang liwanag at dilim ay nagsalpukan sa gitna ng San Roque, isang tanawing parang pagsilang at pagkamatay ng mundo. Hindi mo ako kayang patayin, sigaw ni Amang Kuro. Ang dugo mo ay akin. Ngunit sa halip na umatras, nilapitan siya ni Solomon, hinawakan sa dibdib at tumitig sa mga mata nito. Oo, nasa akin ang dugo mo, pero ako ang pumipili kung saan ito gagamitin. Itinulos niya ang kanyang kamay sa dibdib ni Kuro, sabay tinawag ang kapangyarihan ng koral. Anting-anting ng dagat, selyuhan mo ang gabi magpakailanman. Sumabog ang liwanag. Ang dagat ay nagalsa, ang mga alon ay umakyat sa langit, at ang burol ay nalibing sa bughaw na apoy. Sa gitna ng sigawan ng mga nilalang, bumulusok ang liwanag sa katawan ni Kuro hanggang sa ito'y naging abo at usok, tuluyang naglaho sa hangin. Pagkatapos ng labanan, nakaluhod si Solomon sa gitna ng abo. Ang kanyang balat ay nasusunog at kanyang agimat ay pira-piraso. Ngunit humihinga pa siya mahina, ngunit buhay. Lumapit si Lyra, umiiyak. Tito Solomon,
Tapos na ba? Ngumiti siya, pagod ngunit payapa. Oo, pero ang kapalit ay ako. Anong ibig mong sabihin? Ang kapangyarihang ito ay hindi para manatili sa mundo ng tao. Paliwanag ni Solomon. Kailangan kong isama ito sa kailaliman upang hindi na muling bumalik ang dilim. Umiling ang bata. Hindi, kailangan ka ng baryo. Ngumiti si Solomon, hinaplos ang ulo ng bata. Hindi mo kailangan ng tagapagtanggol. Ang kailangan mo ay tapang. Kapag natutong tumindig ang tao sa sarili niyang liwanag, wala nang dilim na makakabalik. Habang papalubog ang araw, lumakad si Solomon patungo sa dagat. Ang bawat hakbang ay nagiiwan ng bakas ng liwanag sa buhangin. At nang abutin siya ng alon, tumingin siya sa langit, ngumiti, at marahang lumubog. Ang koral sa kanyang dibdib ay kumislap ng huling beses bago ito tuluyang sumanib sa dagat. Sa katahimikan, narinig ng buong San Roque ang iisang bulong na parang hangin na dumaan. Hanggat may liwanag sa puso ng tao, hindi kailanman magwawagi ang gabi. Tahimik na ang baryo ng San Roque sa paglipas ng mga araw mula nang lumubog si Solomon sa dagat. Ngunit ang katahimikang iyon ay may kasamang bigat, parang kalmadong tinatago ang paparating na unos. Ang mga matatanda ay nagsasabi na sa bawat dapit hapon, nakikita nilang may bughaw na liwanag na sumisiklab sa ibabaw ng burol ng sukob, ang lugar kung saan bumagsak ang supremo ng mga aswang. Ang liwanag na yan, bulong ni Aling Rosing, ay tanda na nagbabantay pa rin si Solomon. Ngunit may ilan namang naniniwala na iyon ay babala, na may nilalang na unti-unting nagigising mula sa kailaliman ng lupa. At hindi nagtagal, lumitaw nga ang katotohanan. Isang gabi, humampas ang malakas na hangin. Ang dagat ay umakyat sa pampang at ang burol ng sukob ay biglang nagliyab ng itim na apoy. Nanginig ang lupa at mula sa gitna nito'y bumangon ang isang nilalang mataas, nakabalot sa usok at may mga mata na kulay abo at pula. Hindi na si Amang Kuro yon. Ang anyong ito ay bagong katauhan, bunga ng pinaghalong dugo ni Solomon at ng Supremo. Isang nilalang na may kapangyarihan ng liwanag at dilim, ngunit wala ng puso ng tao. Ako si Alamaro, anak ng liwanag at gabi. Dumagundong ang tinig nito. Ako ang bunga ng kasalanan ni Solomon. Sa baryo, si Lira ay isa ng dalagang aswang na piniling mamuhay sa piling ng mga tao. Ngunit nang makita niya ang itim na apoy sa burol, alam niyang kailangang kumilos. Kinuha niya ang lumang sisidlan ng selyo, ang sagradong lalagyan ng kapangyarihang iniwan ni Solomon. Kung totoo ang sabi ni Tito, darating ang gabi ng huling laban, bulong niya. Habang paakyat siya ng burol, ramdam niya ang bigat ng hangin, parang may mga matang nakamasid sa bawat galaw niya. Ang mga anino sa paligid ay kumikilos at ang lupa'y nagbubulwak ng itim na usok. Ngunit sa pinakatuktok, nakita niya ang nilalang si Alamaro, nakatayo sa ibabaw ng bato at sa ilalim nito ay isang katawan na pamilyar. Ang katawan ni Solomon, nakalubog sa bato ng sukob, kalahating laman, kalahating liwanag. Hindi mo siya dapat ginising, sigaw ni Lira, nanginginig. Ngunit ngumiti si Alamaro. Siya ang aking pinagmulan, sa pamamagitan ng kanyang katawan, mabubuhay ako ng ganap. Itinaas ng nilalang ang kamay nito, at mula sa katawan ni Solomon ay lumabas ang mga sinag ng bughaw na apoy. Ang dagat ay umalsa at ang hangin ay nagngit-ngit. Ngunit bago pa tuluyang makuha ni Alamaro ang lahat ng lakas, kumislot ang katawan ni Solomon. Ang kanyang mga mata ay muling bumukas, bughaw sa kaliwa, pula sa kanan. Hindi pa ako tapos, mahina niyang wika. Bumangon siya, dahan-dahan, habang nagliliyab ang anting-anting sa kanyang dibdib.
Si Solomon ay muling nabuhay, ngunit ngayon siya ay taong walang hanggan, tagapamagitan ng dalawang mundo. "Hindi mo ako kailangang labanan, Solomon," sabi ni Alamaro. "Ako ang katuparan ng iyong pagnanais. Ako ang balanse. Ako ang kapayapaan na walang hanggan." Ngunit ngumisi si Solomon. "Kapayapaan? Sa halip, ikaw ang pagkakulong ng lahat. Wala kang kaluluwa, Alamaro. Isa ka lang aninong walang layunin." Nagtagpo ang kanilang mga tingin, dalawang nilalang ng magkaibang kalooban, ngunit iisang pinagmulan. Sa isang iglap, sabay silang sumugod. Ang hangin ay umikot na parang ipo-ipo. Ang liwanag at dilim ay muling nagsalpukan, mas matindi kaysa kailanman. Ang dagat ay kumulo, at ang buong San Roque ay tila ginigiba ng lindol. Ang bawat hampas ng kanilang mga lakas ay naglalabas ng mga alon ng enerhiya na pumapatay sa lahat ng aswang na natira sa paligid. Ngunit sa bawat suntok ni Solomon, naramdaman niyang humihina siya habang si Alamaro ay lalong lumalakas. "Tingnan mo, Solomon," sigaw ng nilalang, "sa dulo ang kadiliman pa rin ang tatagal." Ngunit sa halip na umatras, ipinikit ni Solomon ang kanyang mga mata, inilapat ang kamay sa kanyang dibdib at bumulong ng dasal na noon pa man ay tinuro ng kanyang ama. "Ang liwanag at dilim ay hindi magkaaway, kundi magkasama. At kung kailangan kong maging tulay, hayaan mong ako'y maging sakripisyo." Isang matinding liwanag ang sumabog. Ang katawan ni Solomon ay nagliyab sa bughaw at pilak. Lumapit siya kay Alamaro at sa isang yakap, pinagsama nila ang kanilang mga lakas. "Kung ako ang iyong pinagmulan," wika ni Solomon, "ako rin ang magiging katapusan mo." Sumabog ang liwanag sa buong burol, tinunaw ang lahat ng dilim. Ang mga ulap ay naglaho at ang dagat ay muling naging payapa. Ngunit nang matapos ang sigla ng liwanag, wala ng katawan si Solomon, wala ring anyo si Alamaro. Ang naiwan na lamang ay isang malambot na alon ng liwanag na lumilipad sa hangin at sa gitna nito, ang koral na anting-anting na kumikislap ng mahina bago ito dahan-dahang lumubog sa dagat. Kinabukasan, nagtipon ang buong baryo sa dalampasigan. Tahimik silang nagdasal habang pinagmamasdan ang dagat. Sa di kalayuan, isang bughaw na liwanag ang muling sumiklab, tila paalam ni Solomon sa lahat. Hindi na siya babalik, bulong ni Lyra. Pero habang may tao na naniniwala sa kabutihan, mananatili ang liwanag niya sa atin. At mula noon, ang bawat gabi sa San Roque ay nagiging maliwanag sapagkat sa kailaliman ng dagat, nananatiling nagbabantay ang kaluluwa ng antingerong labaserong isda na minsang nagligtas sa buong bayan. Lumipas ang ilang taon mula nang maglaho si Solomon sa burol ng sukob. Ang baryo ng San Roque ay muling bumangon, mas tahimik, mas payapa, ngunit hindi kailanman kinalimutan ang gabi ng huling laban. Araw-araw, ang mga tao ay nag-aalay ng isda sa dalampasigan bilang alay ng pasasalamat sa lalaking nagligtas sa kanila mula sa lahi ng dilim. Sa tuwing sasapit ang gabi, may kakaibang sinag na makikita sa gitna ng dagat bughaw, banayad at tila humihinga. Sabi ng mga matatanda, iyon daw ang liwanag ng anting-anting ni Solomon na patuloy na nagbabantay sa ilalim ng karagatan. Walang aswang, walang engkanto, ni aninong nilalang ng gabi ang muling nangahas na lumapit sa San Roque. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may isa pa ring hindi natatapos ang pamana. Isang umaga, habang pinupulot ng mga mangingisda ang kanilang mga lambat, nakakita sila ng isang bata na nakahandusay sa buhangin. Wala itong sugat, ngunit mahimbing ang tulog parang isinilang mula sa dagat mismo. Sa dibdib nito, may nakasabit na munting piraso ng koral katulad ng dating suot ni Solomon. Lumapit si Lyra, na ngayoy ganap ng babae at tagapangalaga ng baryo.
Nang makita niya ang bata, napaluha siya. Ang mukha niya, bulong niya, parang si Tito Solomon noong bata pa. At nang binuhat niya ang bata, bigla itong nagising, ngumiti, at nagsalita ng mga salitang hindi niya inaasahan. "Huwag kang matakot, Tita Lira. Bantay pa rin tayo ng dagat." Nanginig ang katawan ni Lira. Paanong alam ng batang ito ang kanyang pangalan at ang tinig nito, kaparehong-kapareho ni Solomon? Tumingin siya sa dagat at sa malayo nakita niya ang bughaw na liwanag na muling lumitaw, mas malinaw, mas maliwanag, tila ngumingiti. Lumaki ang batang iyon sa ilalim ng pangangalaga ni Lira. Pinangalanan niya itong Santo, hango sa banal na tinig ng dagat. Tahimik at mabait ang bata, ngunit may kakaibang kakayahan kaya nitong gamutin ang sugat ng tao sa pamamagitan ng paghawak ng tubig dagat. Tuwing gabi, naririnig ni Lira na nagdarasal ito sa alon at may mga sinag ng liwanag na sumasayaw sa paligid nito. "Anak," tanong minsan ni Lira, "saan mo natutunan ang mga dasal na yan?" Ngumiti si Santo. "Hindi ko po alam, tita. Pero kapag pinikit ko ang mga mata ko, may bumubulong sa akin boses ng isang lalaking galing daw sa dagat. Sabi niya, ako raw ang bagong bantay ng San Roque." At doon, tuluyang napagtanto ni Lira na ang diwa ni Solomon ay hindi nawala, lumipat lamang. Ipinanganak muli sa anyo ng batang ito. Hindi bilang halimaw, hindi bilang tagapaghiganti, kundi bilang tagapagpanatili ng liwanag. Ngunit kahit tahimik na ang baryo, hindi lahat ay nanatiling payapa. Sa kabundukan ng kabilang pook, may ilang nilalang na natutulog pa, mga sisa ng lahi ni Kuro na naghihintay ng pagkakataong bumangon. Isang gabi, sa gitna ng unos, lumitaw sa kagubatan ng 3 aninong may mahahabang kuko at dila. "Panahon na," sabi ng isa. Wala na ang Supremo, ngunit naroon pa rin ang kanyang dugo sa dagat. Nang sumapit ang madaling araw, nakita ng mga mangingisda ang mga aninong lumalapit sa baryo. Ngunit bago pa man sila makalapit, tumindig sa dalampasigan si Santo, suot ang koral na anting-anting sa kanyang leeg. Wala siyang takot, tila alam na niya kung ano ang gagawin. Itinaas niya ang kamay, at sa sandaling iyon, ang buong dagat ay umilaw ng bughaw. Ang mga alon ay naganyong dambuhala at mula rito ay lumitaw ang espiritu ni Solomon, nakangiti, nakatayo sa ibabaw ng tubig. "Hindi ko kailangang bumalik, sapagkat ako ay nasa kanya na," wika ng espiritu. At habang may dugong mabuti sa bawat tao, mananatiling sarado ang daan ng dilim. Sumigaw ang mga halimaw, natupok ng liwanag at muling nagbalik ang katahimikan sa baryo. Mula noon, itinuro ni Lira kay Santo ang mga lihim ng kanyang Tito Solomon, ang mga dasal, ang mga alituntunin ng paggamit ng liwanag at ang kahulugan ng kanyang pagiging tagapamagitan ng tao at kalikasan. Lumipas ang mga taon, naging albularyo si Santo, kilala sa mga karatig baryo bilang ang Bata ng Dagat. May mga nagsasabing tuwing gabi, kapag dumaraan siya sa tabing ilog, may kasamang bughaw na anino sa likuran niya parang gabay. Ang mga matatanda ay laging nagsasabi sa mga bata, "Kung sakaling maramdaman mong may masamang nilalang sa paligid, pakinggan mo lang ang hampas ng alon." Iyan ang tunog ng liwanag ni Solomon, ang labasero ng isda, ang antingerong nagligtas sa San Roque. Isang dapit hapon, habang nag-iisa si Lira sa dalampasigan, dumapo sa kanyang balikat ang malamig na hangin. Sa di kalayuan, nakita niya ang liwanag sa gitna ng dagat, pamilyar, payapa at puno ng awa. Tapos na ang dilim, bulong ng tinig na parang hangin. Ngunit ang liwanag ay kailangang bantayan. Hanggat may pusong katulad ni Solomon, hindi kailanman magwawagi ang gabi. At habang pinagmamasdan niya ang paglubog ng araw, bumubulong ang alon sa pampang, tila awit ng pamamaalam. Antingero ng dagat,
tagapagtanggol ng San Roque, ang iyong dugo ay ilaw ng bukas. Sa kasaysayan ng San Roque, isinasalaysay pa rin hanggang ngayon ang alamat ng Solomon, ang antingerong labasero ng isda na nagbuwis ng buhay upang tapusin ang lahi ng dilim. Ngunit higit sa lahat, iniwan niya hindi lamang kapangyarihan kundi pananampalataya na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag pa ring nag-aabang sa bawat puso. At sa bawat hampas ng alon, sa bawat ilaw ng buwan, sa bawat bulong ng hangin, ang pangalan ni Solomon ay patuloy na binibigkas ng dagat. Hanggat may dagat, may liwanag. Hanggat may liwanag, may pag-asa. Wakas.